Blessed morning mga kadoodles. So ngayong umaga na to, subukan po natin mag-unbox ng isang reel. Ito po, Stradic 1000. Yan. Bago po tayo magpatuloy, gusto ko pong pasalamatan si Master Benny para dito sa reel na to ng Seawave. Master Benny, maraming salamat po dito sa mga ganyang pamasko. Ayun po. And then siyempre shoutout po sa lahat ng mga anglers sa UAE, especially sa Dubai, and then sa Pilipinas. Sa mga tropa kong anglers, miss ko na po kayo. Malapit ng taglamig, kita-kits na naman po tayo. And then sa mga kamiyembro ko sa Viking, especially dun sa aming grupo, Tiklop Society Dubai, mabuhay po kayo. Lagi po, keep safe pag nagra-ride. Kita-kits din po tayo, malapit naman Friday. FMR na naman po. Ngayon po. So yun po, samahan niyo po ako. I-unbox po itong 1000 FL. Yun po. God bless po. God bless. Bye. So yun guys, andito na po tayo. Simulan na po natin yung pag-unbox nitong Stradic 1000 HG. Ito na, ang ganda no. Sa box pa lang, kulay puti. Wow, napaka-elegant. Parang napaka-purity. Yun nga. So excited na ako. So dito nakalagay no. Quick lang naman tayo. Quick unbox lang naman tayo. Yung mga specs. Tulad dito nakalagay dito. Ang gear ratio niya is 6.1. Ang gear ratio. Then ang maximum drag is 3 kilos or 7 pounds. Then ang weight niya is 185 grams. And or 6.5 ounce. Then 6 plus 1 bearing. 6 plus 1 ball bearing na po siya. And then yung crank niya is 75 cm per crank or 30 inches. And then yung ang alam ko pag sa braided to nasa mga 200 meters pag yung mga 0.8 yun. So yun po, simulan na po natin guys. Ito napakaganda. Tingnan natin ano po ba ang laman. Yan po ang laman. So ito, yan po ang laman. Handle. Ito po. Then ito parang yung ano niya. Yan, mga brochure saka ito. Papel lang yan. Then ito ba? Ito guys, yung washer, yung additional washer. Ito po guys, very usable to kasi pag yung kung mapapansin nyo, yung tali, 'di ba, pag sa spool, minsan hindi siya pantay. Yung para bang naka-cone siya. Minsan nagsisimula dito sa loob, palabas, palaki. Minsan naman paliit. So ito ang gamit po 'yon. Kailangan niyo pong magdagdag ng washer or magdagdag ng washer or hindi naman magbawas ng washer. Ito po ang gamit nun para maging pantay po yung pag-spool nyo ng tali. Ito po ang gamit nun. So yan, hindi naman natin gagamitin yan. So importante ito lang. Ito po yung handle nya. Ayun, ganda handle. Ayun guys, may napansin na kagad ako sa handle na to no? Kung makikita nyo, one piece po siya. Ayan, one piece. Unlike ng mga ibang Shimano, diba, 2 piece. Yung sabihin, nababali ito to. Pero ito, 1 piece na. Yan. And then, ito po yung body. Yan, guys. Yan, ito po yung body niya. Napakaganda. Elegant. Sobra. Ito. Panalo. Tapos ito, subukan natin. Ayun guys, isa pa to. Ito po screw type na. Ayan, kasi yung iba kung mapapansin nyo, yung mga low model, mga Nasi, mga Sedona, dito hinihigpitan, di ba? Pero ito dito, screw type kung tawagin. So which is mas maganda, screw type. Yan. Sobra oh. Panalo. Panalo, di ba? Ganda ng ikot, suwabe. Ganda ng kulay, silver. Ganda ng ikot, very smooth. Panalo to. Ito po, yung spool po niya. Long stroke spool na po siya, mas mahaba.
Yung spool niya, compare nyo po dun sa FL. At yung long stroke spool, makikita nyo lang po yan, it's either sa Shimano Stella or Shimano Vanquish. Pero kung titignan nyo po ang presyo, mahal. Kaya napakaganda po, naglabas po ang Shimano. Dito sa mga FL po nila, nilong spool na po nila. So ano pong gamit ng long spool? Di ba? Ito po, nakakatulong to sa casting. Pag long spool po, siyempre, mas malayo nyo pong maibabato, maikakas. Sa distance po ginagamit ang long stroke spool para sa distance ng casting po. Ayun po yung isa, pagkakaiba nila sa FL. Pangalawa, yung micro module gear 2. Ito po naka micro module gear 2 na po siya, which is wala pa po dun sa FL. Yung micro module gear 2 po, syempre pag nakaganon po kayo, mas smooth po yung pagkakakrank nyo po. Napaka-smooth po yan. At syempre, mas tatagal. Maglalast longer siya, syempre, kasi naka-micro, module, gear 2 na siya. Yung gear niya, mas malupit na. Mas smooth. Yun po yung pangalawa. Pangatlo po, ito po, naka-X-Protect. X-Protect na po ito. Kaya makikita nyo, di ba? Pag sinabing X-Protect, ito po, pinoprotektahan natin yung protection po niya para sa tubig. Para hindi po siya mapasok ng tubig, makapenetrate sa loob ng tubig. Hindi po siya agad-agad napapasok ng tubig. Kasi minsan, hindi natin maiiwasan, di ba? Maski hindi naman natin ilublob to, hindi natin mabitawan. Minsan, biglang-bigla, lalo na sa Pilipinas o sa ibang bansa, dito hindi masyadong problema eh. Pero sa ibang bansa, habang nagpipishing po kayo, may biglang umulan. Yun po, yun ang gamit ng X-Protect. Pag umulan, hindi siya masyadong pinapapasukin kagad ng tubig kasi sealed siya. Yun po yung gamit doon. X-Protect. At ang pangatlo po, ang pang-apat, siyempre, ang isa pa pong kagandahan dito, yung body po niya, Hagani na po. Hagani na po yan, Hagani body. Mas matibay, mas durable po. Yun po yung classification isang Stradic 1000 HG. Kaya sobra po, nakaka-bless po at nagkaroon po tayo nito. Salamat Master Benny. Ngayon po, siyempre hindi naman po dyan natatapos. Susubukan po natin to. Baka bukas, subukan po natin. Sana may mahuli po tayo. Kaya hanggang bukas, samahan nyo po ako guys. Ngayon, tatapusin ko na po yung video ko. Itutuloy ko po bukas. Ito po ay kumbaga sa testing, actual testing po nito. At siyempre, yan po, papartneran natin ng At siyempre, papartner po natin dyan, walang iba po kundi dito po natin siya ipapartner. Siyempre, Blue Sniper. Ito po yung pang UL rod. Solid tip, Blue Sniper. Pang 6 pounds. Dito po natin siya ipapartner. So muli, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta, sa lahat ng mga nag-subscribe, at sa mga hindi pa po nagsasubscribe. Mag-subscribe na po kayo para palagi po kayo updated. Just click lang nyo po yung like and then yung subscribe po dito sa video ko. Ganun. God bless po. Let's do this. Bye.